Bagong direktor sa Cebu City Police Office milusad og halapad nga rescue operation sa mga batang libod suroy ang gilusad sa kapulisan. Ani ang report. Hugot nga gipasidan-an ni Police Colonel Gemma Binluan ang mga tigbaligya ug rugby ngadto sa mga bata. Gukdon og pasakan og kaso hangtod mapriso. Sila hinungdan nga nung dagha mga bata nga nagumon sa bisyo, halapad nga rescue operation ang gilusad sa kapulisan sa mga bata aron malikay sa bisyo. Nagpatabang na usab ang Cebu City Police Office sa Cebu City Government pagsulbad sa problema. Kakasuhan namin yung mga yan. Bakit sila nagbebenta sa... Imposibleng benta ka lang ng benta, hindi mo alam kung itong binibentahan mo. Ang dungis-dungis, hindi naman mukhang construction worker, tinda ka ng tinda ng rugby. Pati sila, dadamay ko rito. Kaya umayos-ayos sila. Kailangan nating ayusin ng Cebu City. Hindi pwedeng kay mayor lang natin iasa lahat. Hindi lang pwedeng sa pulis. Kung ayaw nyo makialam sa amin, may paglalagyan kayo. Pakukulong namin kayo kung ayaw maki-cooperate sa kapulisan. Samtang ipahibaw sa opisyal nga padayon ng ilang internal cleansing. Gani gipaubos sa drug test ang kapulisan sama-sama sakop sa Station 10. Ang magpositibo iyang irekomendar nga taktakon yun sa serbisyo. Kaya ako lang gustong i-intensify na magkaroon ng drug test ang lahat ng pulis just to make sure na all of us are in good condition. Sa laki ng aming accomplishments, hindi kami pwedeng masingitan. Or else, isang pagkakamali lang na may magawa ang Cebu City Police, sayang ang lahat ng effort ng buong kapulisan pag mayroong isang pulis na natempt. Gipahibaw ni Binluan nga 47 milyones pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit sukad sa milingkod sa katungdanan niadto lang Hulyo 11. Kinitungod sa paningkamot sa kapulisan patok sa illegal nga drugas. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.